so for this one, ito, dx over x squared of x squared minus a squared, okay? So again, pag may triangle tayo, yan, so, dito, x squared, siya yung positive, so siya naman yung hypotenuse, and then si a dito, okay? So ito yun na yung, ano natin, x squared minus a squared. Okay? So iset natin si angle natin, let's say dito. Okay? So pag dito si angle, ang simplest natin na fraction ay ito over ito. Okay? So a over x ay equal sa cosine, or tama, cosine theta. Okay? So ito, pag sinimplify pa natin, or in-isolate si x, ay dito a over cosine theta equals x. Then kunin natin si derivative na to. Okay? Again, yun nga, for those na hindi memorize yung trigonometric identity, ito kasi ay other way of writing this is a secant theta. Okay, so sa trigonometric identity, meron nung derivative na to. Pero again, ako kasi hindi ko na may memorize yung mga ganito. Or mas okay kasi for me na i-solve during exams yung mga trigonometric identities para alam ko na tama yung ginagawa ko kaysa mag-rely ako sa memory then mali. Okay? Yan. So, ito, ang ginagamit ko dito pagkuha ng derivative is yung nandag dito, yung quotient rule. Okay? So, factor out si a, and then derivative ni numerator, dito matitira na lang kasi is 1. Ngayon, derivative ni 1 is 0. So, hindi na natin itutuloy yung part na 1. So, minus, retain si numerator, tapos derivative na denominator, which is negative sine theta. Over, cosine theta ay square. So, cosine squared theta. D theta equals dx. So, ito ay a sine theta over cosine squared theta. Okay? So, ito pag sinimplify natin, meron kang sine. So, a sine theta over cosine theta. Tapos, may isa ka pang cosine. Okay, so ganyan. Ito sine theta over cosine theta. Ito ay tangent theta lang naman. 1 over cosine theta is secant theta. Okay, yan. So, next would be yung pag-ano natin dito. Pagkuha natin nung, ito naman. Okay? And actually, so, for this one, ano lang naman to, tangent theta equals, ito, opposite, over adjacent. Okay? Okay. So, ito, square root of x squared minus a squared ay a tangent theta. Okay. Yan, so solve na natin. So, from this, dx over x squared of x squared minus a squared. Okay. So, si dx natin, ito lang naman siya. So, a tangent theta, secant theta, d theta, over si x ay ito, or yung a secant theta, times si
times yung ito, which is A tangent theta. Okay, so cancel lang to. Cancel, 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 cancel si A. So matitira ay d theta over A plus C. Okay? So, pag ganyan, integral niyan, wala pa pala dapat na plus C. So, magkakaroon tayo ng theta over A plus C. Theta natin is itong si cosine. So, kakaroon tayo ng cosine inverse. So, ito muna si 1 over A, factor out ko. Cosine inverse of A over X plus C. Okay? So, ayan yung integral ni dx over x squared of x squared minus A squared. Okay? Okay. So, actually for this one, yung ganito natin, masanay na tayo na marami sila. Okay. So, una, ang problem kasi natin dito is yung event na si x ay 0, magiging undefined to. So, para mas magkaroon tayo ng or mas madaling maintindihan to, magiging balik tayo dito sa A over cosine x. So, ito, pwede ko i-write as, baliktarin ko lang to, x over A equals secant na siya. Okay. So, magiging 1 over A secant inverse of x over A plus C. Okay. Tapos, yung yung iba pang bali yung mag-a-apply ka ng negative sign. Okay. So, yung sa mga una kasi natin, naka-convert siya into sign sa ganun pa sign. Okay. So, eto, mag-apply ka lang ng negative. So, actually, masasolve mo naman yun, pero i-shortcut na lang natin. Minus 1 over A, maiging sin inverse of A over X plus C. So, syempre, same lang din ng ganito. Maiging cosecant inverse of, magbabaliktad naman to, X over A plus C. So, yan yung mga possible na pwede natin gamitin. Pero commonly, ang ginagamit ay ito. Okay? Kasi, nasa numerator si X and positive yung overall expression mo.